Ayaw, escape. Alam mo kung maboyo. Eh, ano? Daw ba? Nagatusin na rin. Oh, shit! Para mo kay bangot yan. Sila na yan nunod. Pero hindi mo bangot. What? Pagpamatay. Parang klase. Siya ito kawasan. Yun, sila na yun yung confused sila. Ay, mag-isteriya. Nagkakaligod mabanwit. Nirunod daw. Para na ito na bangot. Nari mo. Sira. Amerikado. Natabaw lang ka. Amerikado. Natabaw lang ka. Sada sa loto. Eh, mandat makahat kung bago. Bangot. Ano mo konti yan? Tagalo. Ano yan? Sky block. Ano ayaw pa? Nagbaw ka? Dapat din natin. Tabagal. Abon mo nga yung pang. Ay. Agila. Bombar. Kahit ang taluan. Ano na agila? Agila. Lakan. Yung sky blocks to. Hanggang pa, wag na kabalik. Ayaw mo lang doon sky block. Ay, may dala. Ano sabi na? May dala. Board. Uy! Puta mayo! Nakabok naman ito eh. Nagtagalog. Tulog mo ka ngayon na. Ikaw. May pang knockout school. Oo. Ano man? May kadapulon. Ayaw mo sigay ko? Kapag natatas na May kingin yan. Ano yun na naman? Grabe na po mabit. Pawin din. 80. Countable. Ikaw na naman. Ikaw, ano no? Ayan, hotel mo. Kaya baba. Ano na? Ano naman yung trabaho? May buka. Baling gusto. Wala kami sabi. Taon mo na sa tako na taliyatan. Kawalan din Sa lang. taon sa ko. Pero ito yung kaya. Iyo. Mudo, mudo po. Wala boy. Wala boy. Wala man boy. Iyo, iyo. Abangas naman ako. Mas more again. Iyo, Elay! Stage 4. Stage 2. Mote ka pa? Nagdaram ako talaga stage. Nagdaram ka ba? Sabi mo, stage 4 na si Tano. Sabi mo, nagdaram akong prestige. Style. Nakukuha na naman.
Bruno Mars. Makusok ko na balik. Huwag ka mo. Ako rin ang siguro ka kalaban. Ako rin ang lamang itik ang gusto. Ay! Kung paano? So, ano bang alay ko? Lapil mo na. Ada ko. Ay, nakapigil. Dali. Nabisado na. Ano mo dito animation na dito? Nagagad kulo. Animation! Animation na dami. Para ko ni ano ni ano dito. Paborito ito. Sila ko tulad na ako. Butas na ito rin eh. Mga buhay mo ako eh. Valeria. Ano bang gusto? Tuwal. Hindi naman ito mga bababay. Pinakalang ko. Sana all. Naman. Apalod ako. Hospital. Unto, sobrang laro mas mabot sa'yo. Body Itong san? Ay, 1,000 ano? sa 86. Sa 80. 80 rubak. Labing ano, dos May? Saan? Sa to rubak, pero nabot sa'yo ka. 600. Pag nagbalik ng 1,000, 1,000 labing. Sila rubak mo ako. Tani ka nagbuha sa plaza. Ito mo tatakab na. Parang tawag ko yung makatulog. Yan mo mawala ng trabaho. Muyong. Tama, ay wala ka na. Ito nga. Ano? Pag ano nila yung iwa. Ayaw ko mawa. What? Logo, what? Ayaw. Ay. Mabuti may kita na din. Muyong. Putang nga, kasi ang laro din ito yung syumay. Tapos kulay gili ng manu pala na. Ang ganda na ano. Iba mo na tikaram ko. Yun nga yung secret is na yun. Sumay malutong, sumay malutong. You know, you know. Ay, eh? Nan, talaga ka. Nakitan ko. Where's si Bibeng? Ulit ka. Where's si Bibeng? Dito. Nakitan ko. Sabi? Sabi na kasama sa Nakitan ko. ayun, ano, discount na kasi. Ay, may nagsipa siya. Maski, paano ako makakailan sa babae?
kang nakaw, tadi ba? Bater, no? Pinagod ko na yan, napakatong bibig. Devon! Bilog na si ko. Ano yan? Uy! Siya na kayo ko. Ay! Mata mo nito. Ayaw ko. Ayaw mo ko. Bubo. No? Sulit na nakalo. Ayaw mo ito. Nahulit siya. Sige na bubo. Ano, tipid sila ba? Oo, wala dito. Pangit. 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 Napalamin ito. Talalag na. Ano, ano? It's cute. It's cute. It's cute. Ito, pag manako. Then, malaman kita. 35 pesos. Oh! Ang hirap na pa. Ay, sige, sige. Oo, kasi katawa si ba? Oo, mapasigaw na siya. Ayan o. Tama, sinala ko. Baka doon si, pang-adwa pa rin ako. May ba yun? May ba yun? Ay, Diyos, yung oras yung mag-iribahan. Tangayip pa, makaiba nito pa ba? Tingnan na, wala ko na iba rin doon. Eh, pagkaibahan. Ano ito? Ano sa plaza? Kaibahan din naman. Ito naman, oh. Oh, oy. Ano? Di ba yun? Ano na lang? Ay, sabi na. Ano? Kumbing. Ito na lang. Bakala na to. Ito ba kung ano? Medyo. Itong bito? Ito, ito. Ano? Ay, ito. Lain na ba? Oy! Ano ko? Ano? Strike ko. Hanape. Kami yun. Yan, nagpakdo. Kanya kay Badang, pahinga na din. Sa butog. Bakit sa'yo? Butog, magbut. Buli naman din. Hindi ko pa nga, hindi ko na ayos na din. Ikaw tutugso mo lang agadan ko. Ay, tuta ka. Lang agadan ko. Sabi mo na parang koyo. Karambangan. Araw. Una yung ito. Mga panira ni Patore. Talaga sa mga. Oh. Ay! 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 Pwede pa yung Nagsali. ano ka ba to?
yan, dadaig pa kawan. Wala, hindi ako tulong ka. Wala, hindi ako namin. Dami din ka sunan. Ano, kung bakit ka sunan, ano din ka sunan. Sige, tapos bubukang nga. Ikaw mo na din na nakakama. Dami din sila ba? Ikaw ka ba kaling dapat ding? Sabi na umarap sa ako. Ano ka ba ka? Dapat. Pag daw, pag salam yun ako sa Sabi malod. Hello. Ito, binilog mo mukha na. Hindi yun ay mabasa ka ba? Di ba ko nun? Ayun ako na. Dapat may kayo ni Pan, di ba ito ba niya? Okay, kapag kayo papa mo. Ha? Okay, papa mo. Ang tipat ikaw. Ako siya sunod-unod po itong utang ha. Ilinit ako. Yung ano yung gumawatan sa ko. Ano ko, ikaw nagpawalat ka. Pinapirya na naman doon. Why? Kasi mama mo sa Dapat magkakakas kita. Yo, pwede mo. Basta kung mo sa piso. Matisik sa. Ano kayo Ano, ako nga lang buha-buha ko. Ay. Napakala ko matara ko. Ala, tapos ulit yung ano. Ano to kasi nagbinilog 5. Hindi. Ang dami. Kaya kung napangaranggo. Ito ano nga yung friend ako? Ano, baka, piso. Grabe naman na. Kahit makakawad ka na. Oh, may piso ka mo? Dahil na mag-piso. Sniper ta? Oh, Wanitan. ano kayo? Oh. Oh, Ayos ka, para mag-iwagi yan. Norbo ka nga, ano, So, kaputar kang picture. Oh, daw. Ako sa likod ko. Ay, kung ayos ka, tinunay mo yan. Kung gulo yung mga internet, sa gulo yung luwa, pero nagsiga. Talo, night na mo talo. Iyo. Pinakalimutan ko ayo. Kumatang Yun na ito. Ano, ganda mo pa kayo. luwa. Igo. Boom! Kalbo. Kalbo. Pero nun, man mga bok na hindi mo Yung pa. Ano? Sige daw, yung pa. At yung pa, sa nalaon. Kabos mo. Ay, nakuha ka na. Natalat na ako today. Hindi ko sana ako ma-online. Kaya mo naman nag-picture. Wala nga. Huwag yung sinuna ka sa patos. Parang may nag-ilaw. Bata na SKT. 50% ayaw. Hindi ka... Anak ko. Isa si Niton. Ita. Ay, Niton. Ito ganyan. Ay, ito mo na. Diyan ito ko ba ganyan ko wala. Tunggo. Ano mo sa dulo mo? Di ba bukas palit yung mga kusubo na nalipas pa ako. Wala na. Sa labas to? Oo, muna eh. Tulog sa labas. Yes.
Kuyo, tapos nagsisiro naman sila. Dahil naman ang ma-reply. Hindi ka na magatang ma-reply pa. Pero, hindi naman ma-reply. Mga ikop ang yaon, di nga ipo. Buwan mo, talakang padigigin. Ako, parang ito na ako, Leno. Ang ano po, tanda ko hindi na ako. Gusto ko rin sila nag-chat. Hindi mo sa night si Joshua. Oh, Ruth! 200 ano? 271? 1,000 City, may. Punta nga yung famous ka na the city. Ayo! Mahal na mahal kita, pero Huwag biwag kita, no. Hindi siya na mga biwag tapos fire. yung muna ko. Tawag ka dyan. Skipira ka. Ikaw. Wala pinda. At pinakula ng botong. Skipira pang botong. Dawa, pira pang Patrick yun ang pasabayin sa kuya nga. Pira pa dyan na dyan, Paul. Pira pang payat dyan, mga araw ka, tigano ko ha. Mga araw ka, tigano pa yan, kung sabado, TVN. Salamat ka rin ko, Sterling Day. Nadulog ka pa tao. Really, yun. Nakapigit na hayo. Okay, yeah. Pili ka ng bumban. Ano ka pa lang? Ito. Ano kasi ano? Hindi ko din nagkakontact naman. Nagkakarot kami. So, hindi naman alam. Mahal. Pagkakot na yun. Kaya nga yun. Yung pira yung pagpito niya. Ako na rin kang ano. Ano mo ginasa sa Tesla kung dahil maigo? Halika. Maski may tisla ka. Kung bobo ka. Ang naagay ang tisla mo. May gupuan na yung suway nindo. Diba? Pag naigo. Ano man kung nakatisla ka, ang kalaban mo babe. Kaya ang hypermate. Di mo. Oo, nagkasakaw. Maski pa, maski magapang Ang paan mo kaya? Pag naasam. ang tatao. Maski pera pa iyan. Magpasok man sila. Aba, mayroon din ito. Para mabati ka nung. Mayroon din ito. Hero para maintindihan. Okay. Ano na kita? Gusto ko lang makalaman. Pag-asa ka dyan mo, ipit. Ano yung marap ka? Marap kita dahil. Kaya matang marapot yung? Ano ko daw mo? Yo, Kung nahulog ka ba, mag-ipot ka tulog. wata de bisay ko, inarawa na tayo ko. Dala mag-ano ka? Ako naman. Nilang nila ang dami siya. Ano din yan sa tat? Kapag-iyo dito. Okay. Alayo. Alatong Kasi maligipon ka. Sa kuya ito. Hindi. Kaya si Dong ito. Inuwang na piso.
na one. Basta kaya sumulay. Paano? Tama pinaka na. Kaya na sumulay. Nakulog na dito. Nakulon. Wala. Sabi ko ka na, lubog ka na, wait. Wali na kayo ka? Ano? Lumanta. Hindi ko nga yun. Ano mag-aapin? Yun eh. Doon. Jawab ko na mag-asya. Mahal, kumain. Wala na. Kumain na. Ilingon niya daw, kismisan niya dapat yung Kumain ka na, Lara. sinayo, ano lang. Nagalit na yan. Uy, nice! Hindi na kaya ba? Utang galit mo. Bum. Tapos gamer, table by togol. Ito, abol. Ano sila ba? Lago na yun. Pag tinutulungan ako ko nga natin dito. Meron makaganda sa dito. Kumain ka nga. Oy, naman. Malakas. Ay, budan makasi. Hindi mo na tama. Buhay na kapal siya. Upa ng payo.
Kaya sa kapwa. Ano na naman? Oh, sige na, ikaw na. Oy, oy. Bayaran mo yan. Oo, bayaran mo. Oh, you know to. Uy, ikaw mo. Ikaw mo. Daw, ano sa'yo? Ano oras bindaban na railway? Ilabil mo nga, kasang takot takaribay. Pasurok ka, pakay papa mo ayos ka. Salamat, nakahangos mong ginamay. Wala mong ginamay. Yung nga yung... Sige na lang. One fry, one cake, one fry. Steward. Pwede mo sa kanya ng ano. Pwede mo sa ko. Ano naman ito? Hindi ako madumang, hindi ako nila, kaya ano. Wala mo kumakain mga yung narinig ako. Tira mo na nga ako. Ano yun, mga buhok? Makaw ka naman dati ng buhok. Teka pa na sumbong. Wala. Ano na ano. Sabi mo, mag-sumat siya. Ang dapat tapos ang ano. 3 kilo ka Di po. ba na? Ano? 3 kilo ka? Pamabawi tayo. Ay naman eh, kayo mag-bull. Palawag ang bull. May prakarap po siya. Word ka dyan sa tubang ni anong medyo po, nakatry ka, nagkirinig yung ano, hindi nagkirinig. Ang polo ang bilang ka. Nag-uulugan na. Ulugan to. Hindi naman na nagbibilang na tanong na tiling. Balik ka na, yung raon. Ang kaya din ang pagbuwan. Maglalaro lang. Namakout ako. Gusto lang sunulo kay Patricio. Wala. Ikaw ba kayo dito? Go. Juno. Naganda pa. Maganda na nalagay daw. Buko ba? Brem. Wait, right. Hindi gamit ang dos niya kapag ano. Yes, sir. Yes, depende. Halo yung sabi dito ko. Patro tabing kinulog ko. Hello, yaw. Yo, ano? Diyan ay kung pagkaon, no? Hindi ka na magbuwan. Popcorn. Makantay sa lalaki ko. Ay, say dapat. Ang palo yung pumakakaot dito. Yo. Ganda. Wata ni Ritay. Ay, kapisip ako. Lul. Ay, sure. Dos trek. Yoy. Then now, Duso. Halo yung tabi dito. Hindi mo talagaan, board ka kaya ngayon ka. Matalo pa yun nung Marami na yung ayun, ano pang so? matapos halo yung. Patro, makakawat ka pa dyan, ayun ka. Tawid ka kaya. Basta laton mo, ayun ka. Kuya, Trek ka pa doon, trek ka. Trek. Lemon! Oh, No. Patro. Trek. Dito. Pag ano na, 15 minutes na. Mami,
down. Tapos pitang ginano, kakataw. Ito na sa Macau. Ay boy, nice boy. Iyan sa nabora, iyan sa Hororo. Why gan? Daw mga 3 lang. You know, Not counted. Invalid ang Oh, match mo. ano daw muna? Sabi ko na yun. Kahit sila ako na. Ako boy, daro talang boyo. Dagdagin na labot mo mga doon ako. At dagdagin na yo. Ang pilong sa naman. Nagdagan ko daw. Treko, 5 treko. Trek, 5. Natin sino. Ano ko? Ako na tuntan. Yabi ko raratay. Nakulo ko po. Open ang sabi sa ko. Ako din sunod sa matay yan ha. Alam ni ko, no? Nagputang ko lang mong ikaw. Parang ka lang itulit-titi ko. Uy, kaya ko na inoti na sa talaga ng ulo ko itabo. Dinero kanila. Parang kalang na rin sa talaga. Butog sila doon ha. Ay, kuha ko na daw dito. Di ba ito? Pakabag ka. Gigi. Oh, kapit ka. Tama. Kasi di ano. Ay, bakit? Dito. Ay, bakit? Dito. Pwede ba nakatot pag dumakal na sana? Ikaw ba? Nag-iliwan kami sa bahay. Kaya naman, dapat sumaray. Sobrang nag-base niya oh. Hindi na maabutan mo pa ito. Sana marami. Si Ata, si Diding, si Reben, si Nash. Diyan sa sa dokto, magpadala rin ka sana. Pag ang kaya hindi nakabili. Dahil na, nag-inot na nga, isinda. Yan, mag-iba ka na sa natawan, wala akong makaiba. Nakasave ang akong video. Oh, parehas sa do kay nang ginuot ko bipalit na na rin. Ano ko daw pakiaraw? Ang puti wa kasi na. Ayo. Ano yun? Yo. Ikaw, Mga tira-tira sa mga pag-COVID. Una pang Libraya, o mga bago, overwork job, right? Ito wala? Ito. Kita siya na. Account ko. Mura lang. ano ba to? Dogs, pinakyaw ka daw. Walang kalaban. Auto. Mas mapapalit naman lang. Ang pama. Uy, ay, chat ka, nandiyan pumunta ka. Pakyaw ko nga niya, mapalat mo. Pumunta ka dyan. Uy, mabato. Sige, pero ay Salamat mo, okay. Basta nakapagod ako to. Ikaw. Okay na nga. Tumutong na. May naramdaman. Okay, okay. Oh. Mga nagkakaon ka, ba't ito tawag na kakalon? Daon yan, no. Ako na. Ano? Ewan na. Wag mo, that's why gusto mo i-chat niya. Ano na ako? Nakulo na ako na. Parang ka no. Papaslan ako na. Oo. Ako makapot. Dahil, Diba sa nang papo?
Lalo na wala na kung na. Ang kaya ka. Wa. Oo, ang hirap. Oo. Make mo. No. One million hours. 1 million hours. Ano tayo niyaw si Joey? Ha? Ikaw lang din ba? Ikaw ka rin naman. Kailan ka nga yun ka. Harap yun. Luman nga sa mini fight, sinalapak siguro. Nokia ko. Tayo mo doon. Oh, yeah, something. Mga God. Hindi olokat. Malabas ang siguro. Siya. Ikaw. Ikaw mo. Katawan mo. Bigay pa. Hindi mo na ano. Buti ko man. Siyam sila eh. Ayaw. Wala mo nagtulma na kay ba na. Kay ba sa Raven? Kaya lang siyam sa nila. Eight no. Si Abe. Nakatago ako. May tira na. Dito ko kayo pwede. Ito lang gagawin. Uwan kaya na sinuko. Oh. Pambiwan nga ni Aira. Ito ka na, gusto mo na. Ano pa ito? Ikaw din. Iyo. Kaya ang puzzle driver. Driver. Ito yung pagkamangarap.
Anong ako naman? Kaya pa daw. Nakakita ba yan? Nakakita sila na eh. Pizza. Parang kumatig din eh. Ako nagsasalan. Ilan lang. Pizza na ta pizza. Pizza, nakain kang pig. Nakain kang. Ano na ito po? Ulog mo yan daw, oh. Leo. Gusto ko kanta, karong ano. Wala. Gusto kong kanta kondo, pero busy. Leo. Yeah. Lang ko. Kapag dito, Like, pogi na house. kapag ba? Sa ano? Sa mama mi. JC. Okay. Anong JC? GC. Oo nga. Gadaw. Happy. Bako. Ito na ginawa. Parang, Dili na kaya. okay. Okay tayo. It's alright. Alright. Buor. Oh. Sa kabuuan na para malatiban. Wala mo kibayo. Hindi. Settings, bubo. Magkano mo, profit. Ayaw call. Ayaw. Mahuli ako call. Walang baya. Yan pa sa na. Parang na. Titig ka nga. Part. Go. For 5 minutes, ay, mo na Abi ko na, makakatakot ka na. Bakit naman makakaroon? I told you na. Pag confirm mo talaga si... Pag pinag-confirm talaga. Bakit ako pangay. Tika na, Jo. At mali ka na sa tulay. Arap na libak na natin. Milde. Kaya bang pasukon? Imana. Pulmana. Aro, mapatagal natin ko. Uti-uti. Kaya na yun ka. Hindi na, dumino lang. Woo! Tulog Swan. Alay ko.
sa Viper. Ikaw ba ano magtarik pala ng ano rin? Ang Pet Simulator eh. Yo. Update. Okay, beta ako. Na ano, dramang mount. Nan. Hindi, ito si Bana. Ayos na pang turo, pagkata pa yun. Puta, ipi mo suwan yun. Ako ka? Bobo, Wala ka siya. Sino? Ano ka, 12? Ano din yun? Naman. Ay, hindi yun. you did motherfucker. Oh. Oh. Hello. Oh. Oh, kaya nang boy. Oh. Oh, yes. Yung mga Oh, yes. Oh. Gusto ka matag. Sabi mo, nako. Greetings mo. Oh, putang ina mo. Ikaw yan pala na ayos ka. Ako pala niya na ayos ka. O yan. Iwan sa nagat sa putang ina. Lagi ko settings ng mix, so ano, bago ka makatag, ano mo lang naman sa, hindi ako pa kumahawa. Ay, gada. Language. Send mo yun. Yes. Notification, nickname. Ako na mag-ipin ko. Hindi na yung papa. Yeah, thank you. Ako na sa, ako lang mo. Ako lang may, Hindi ka magkaon. Tani ka ba? Wala ko boy, matuman boy. Wala ko boy. tanggapin ang susunod ng pagkakano. Dapat, pero kaya boy, kaya ang boy, hindi pa mag-isip ko. Ang boy, hindi pa basta sa mga boy na, nasa isip ko. Kung may pero pagkakano, sa life na. Di ba nung kinalat na ito, di ba? Tama sa TikTok ka, TikTok ka pa. Lusik ka pa lang. Mereka may first stop, ito dagger.
Hmm. Wala ni Rita. Wala tayo. Wala yun. Wala ni Rita. Ano, Paul? Mongolo yan, Paul. Mongolo itong bakto. Igigibo ka na yung pangalaw. Yahweh. Oo, gutom. Ano? May nadyamuan. Wala ni Rita ito. Be, ano, magkaroon daw pag may F1 sa mga puti. Wala ba pa mag-irig mo? Mag-check din sa pag may kaipuhan siya. Uno naman ang lang. Ang ilan ko.
Anong rank mo? Ikaw at yung mga kalaban mo. Dahil masarap na akin. Mga kalaban ko, Kiran, 3 taon, nahirap. Sa bulan na ito, parang Afghan eh. Mga 3 taon nahirap. Makira ko, sa study ko. Papatay din kita. Ito, kailan? Ito kailan? Ito kayo na
Ano boy? Ilog ko baga. Ako lang ang pangki. O yan o. Malagi Kaya naman naglaslayo ka. Ano, magana ka. Ah, puta pa siya! No. Malag na. Puta, biblik ka nga eh. Ano doon? Kahapon din eh. Kahapon pa yun eh. O ngayon eh. Ngayon, kanina lang eh. O kami na. Yung sila ay may kanina. Ay, hindi po sa uli pala di Juwan. Dito na rin ako. Di ba nagsayin ka kanina na rin? Ako, hindi. Ako nagsayin ka kanina. Ako nagsayin ka kanina. Pero grabe pa na yun. Kaya hindi nga akong pasahin ng bira. So, ano niya? Yung sarado Ano niya ako dito? lagi. Mahilig ka na. Puta, may gym pala no. Ang sabi na. Yun, yung mga talaga for time. Kasi lagi, nahilig ko. Ano first? Kung kasi pa dito may ayos pa ano. Boom, sa'yo. Anyway. You know. Yan na. Ay, putang ina ko ngayo. Papalo ng punto na ito. Ito na gustuhan yung mga. Diba? Alex. Nice try. Oh, ganaw. Si Joey, Iniinom. ako Oh, utang. wait lang, inom. Wala. Puta man si Bang tayo. Kailangan mo ka ngayo. Kailangan na tara.
Ay, tayo mabigil ka na jadi. Masubo naman sa Kano hoy, muna, trabaho si Joey. Word, opinion muna. Ay, tuloy na sila yung mga... Okay man. Sige na siya, no? Yan, si Joey, pautunan ko na. Ako kada, anong... Boy, bagat ka boy, pag si Joey, boy. Lagi sa inyo ha. Oo, din. Lagi sa Marami nga ni dami ay utang tago. Ito yan pa daling ke. Ba na? Ano ko putang lista nito ulit dami. Buang ko pa. Siguro, nagkamamamudo yung paibo. Hindi pa madamay ko. Kaya niya nagluto. Timing. Paano? Ano lang, kita pa na. Ay, ako pa niya. No, it's okay. Nagre-release.
kandeng marang ayo. Pinagayan mo raw. Nag-pesticide. Ito na. Open man. Kuwan ka sa to. Open man sa to. Nagkatagal ni ano. Pornaw. Kaya man siya. Ayaw. Nagkatagal ang gabos. Kasi yun yung sarap. Kaya din. Kaya. Nagkatagal na. Nagkatagal. Kasi ito mas sarap pa. Talag na naman. Ano oras na lang final ka? Kapatid ko na. Kaya na yun. Sitaro na ba ito? Ay, kung nani, mo na lang. Ulog ang piso, kalag out and duwa. Ta. Hindi na lalayo. Ang kulog nito. Ilang daw? Dapat check. Right. Pwede na. Oh! Yung CD nung kaya na. Ito mga Hindi ko komenta ko tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Or pupurma, hindi ka sidog. Ganyan sana sidog bigay. Sarap ba? Wala naman, oo. Nag-out ko na sa duwa. Inat ko yung nilag-out ko. Kung nakama. Iyo, baka ngayop pa. Sabi niya. Ito mo po yung kara na tao. Ayan, ilan po tas mga sipot ako na ako. Wala ahalong acid mall. Okay. Grabe. English tapos. Pag yan na nagtarang English. Pero bago sila, Tagalog. Ano nila sa nasa utak niya? Hindi. Napitigil niya na English na sila. Kaya naman sa na. Sinahal. Hello? Kapati ka ba ako? Ay sus ko, dahil man ako natakot sa imo. Manaw.
Buhaton ta ka. Pangit lang lang. So, ano naman sa'yo? Duduro ko sila kalaba. Hindi ka magkangayip na nyo. Sim kung ngayip. Kailangan ko. Pinahali. Kasi doon bubos ka dito. Pero pinakmatali ito. Pinahali. Hello, the part. Ano the places like, ano, may discrimination between each other. Point. Upang video. Binali na nasa laan. Meron mo. Mahirap kung discuss naman. Pinakatali na. Kaya ako, na-discuss. Hindi mo nalita po. Dinadildig. Hindi mo nga nagiling po, pinali ka na. Ikaw, na. Ikaw, ka-test drive. Ha? Test drive. Stop ka na. Ha? Bago majawag ako. Happy boy. May balong ka pa mo daw ko. Balong ka. Ako sa balong sahod. Parang gano'n na yun. Grupo na ito, pero dahil nag-bagsak. Ano siya? Yung nag-hero ko na yung mata.
Kita to ba? Hindi, udo. Tres na sa mga. Ano kung ano ah? Uy! Ah, Iba man ang spot niya yung ground man. Yung pwede si Will. Tagap. yun. Ano ba? Ano? Pagkat namin. Kaya ba dyan? Release charge? Yung kontrado mo. Mana ko. Hindi na. Ano? Kapatid na nga yung level. Kasi nga nag-araw tayo. Kaya nag-araw tayo. Kay Lupit ko. Dahil kinaon niya na, palit ko siya. Ano, sinabas na Indonesia sa World Government. Iparahan sa World Government, 800 years. Napaan, sinabas mo. Okay, balik lang.
kanta ko doon. Hindi? Safe yun. Safe yun. Medyo walang ino. Medyo wait. Nagwawala siya. Face movement. Buto-buto. Tapos pa. JJ. Wala. Out na siya. Buto lang ha. Dumo ka na. Oo, good. Malakas ako na dyan. Sige ka na. Okay naman. Ano narabat ng dalaga? Nakarandong graph ka. Ano yung na ano? Basic bubo. Ako may ano? Yun yan. Dapat ako. Takot, takot. Takot ka lang. Nakapagano mo to. Hindi ka natakot at nagtatara mo. Kalaban mo ang pro player. Wow! Ano to go? Puro pa dito to go. Hindi ka natakot. Ano to go? Ano to? Ano to go? Ika doon pala. Yan o, dito to go yung mga pala. Mag-player pala. Ay, mag-player. Player pa na paano. Ano ba nga ito? Player? Player naman. Dito pala. Ay, parang yun. Dito na po. Dito na yun. Sige, lagyan mo lang. Sige, maestra, sila ko. Nagpipinay pa ako nga. Peter, oh. Nakali. Wait ka na, ubuhin mo na lang. Wait ka na mo dyan. Gutom ka na. Nagiyak ako. Gutom ka na, kasama. Ano oras na pe? Hindi na po. Hindi na po. Hindi na po. Ginamit. Hindi pa naglaog. Nagpaman. Ano ba? Naalan ito, sarang pinag ko. Sige na, yulo ang dream sa Pero ano ka nang naman ko? Hindi nga daw. Nawalag pa. Ano ang ginagawa ko?
Wajib ka mga job, wajib ka ano. Yan, nakuha niya. Kapay lang ako Bulog na yan, tulungan. Jay. Kapay lang ako. Ah, Yun na, Jay. Gusto mo ko, Jay? oh, Ah, Jay. Yun na, Jay. Kapay, Jay. Kapay lang ako. Ah, Jay. ano tayo mo? Langan. Bukan na naman na yung bukit na Ano ka, kapatid? Pagtarong. Pagtarong. Wala mo pang hutong. Dahil nga, dahil namin ni Bert yan. Ikaw, tamura Teka lang, Pauli, Kaya ano paman. ba ano? Paman. Kala ko na Pagbrusya kita. Ha? Pagbrusya. Pagbrusya, ano? Rinibak na Pagbrusya bago. ko. Pinahurag na. Iba kata, lubrot na. Iba kata. Iya. Iba ka. Pero, pinahurag pa daw. Pagbrusya ko. James lang. Malapit na, try ko. Madali lang. Oh. Ate, alam mo pag ito. Alam mo pag ito. Ha? Alaga. Isa. Morning. Hindi yun. Ulit ka naman, tignan mo muna. Water sana. Wala to. Ang bukong kanina yung baka, ang bukong ka, ay ano na lang, siya mabutan na rin. Mas kasi dahil mga tao tulong. Yung maganda. Gawin ka lang ba? Ay, nagagawa. May ulit. Yun. Wala na yun yung video. Yo. Magbukay nga. Bubo na siya Paul. Bubo. Matago na. Bawal ka. Tago, nagkakal pa ka ba? Dumag-dumag. Ano to? Gusto ko niya may linupot ko. Ay, Alex. Ay, siya. Ay, bawman. Joy. Siya. Tumusulik sa mga ipahiyatod ko pa sana. Ito siya yun. Hindi mo yan to. Pagkatulog ko, be. Okay. Wala, bakit dito hayop ka? Iyatod ko pa sa kaya pumunta ka. Dapat, next episode mo pag na mo. Dapat episode mo pag na mo. Bata, nakapicture kami. Madali mo sana nakapicture ni Papa niya. Bulaw. Nakapicture na, pipikon nga na ako ay. Madali yun, madali na. Pag-check niya ang card. Wala ka pa na. Wow. Oh, sabi ni Bearing ako yun na daw. Ha? Ako na. Sabi ni Bearing daw. Patay ka na ba? Patay ka na ba? Ako yun na daw sa ako na. Patay ka na ba? Yung kay Bearing? Hindi nagano talaga kayo. Kaya hindi talaga. Ito naman, sa kuya. Hindi ay nagao. Oh. Saka pala to kasi bilang din. Bakal si Rebin. Bakal dito. Sabi mo, balik ko dito. Lemon. Ano mo kasi para kung Sabi mo, sabi ng tubig.
Mag-play ka na. Ay, di ba yun na yun? Kaya po, kung nilayo pa ka, alaban mo sa kapwa mo, bukawan ka na. Ay, mo kayo, ay lang. Ay, kapon mo, alaw mo, ay, yes. Huwag mo pakawundo dyan, no. Sa tulay, Bon, kinagang kong Jimmy, pero piki. Nagkinang ko si Jim ka. After ka lang, yung pool! Tulog ka! Lugo po yun, di ba tugmain ko na iliwan mo ng W? Pero kung tayo liwan ng W, Hindi ka ba na nagaling to? dati ako, hindi ka natakot na ako pagkalabas. Ang nagyang po, nagkinuhan ka. Mahina. Ang bobo kaya na yun. Ano na naglawan doon? Pray po na ulit kita sa masunod. Yo! Luto mong bahay. Sa takas! Parot, sa account ko nga yung anong nangyari dito sa account ko nito. Ulit, nagulo mo sa account ko. Georgie, ginundoan na nga ikaw. Ito pa, oh! Nabuwi ka. Kami ka na sa mga sikat ko. Ay, record ka na ito. Paborito kong account. Paano ang pangalan? Ay, di pinundo. May number? Ito. Ano? Pero pa seryoso. Ay, yung bebe. Gato. Tulungan sa lang. Ay, gabi ka ako. Pagsama kita pulo. Ayun, talaga ako. Dito, ate. Gamita na. Gamit ako na tumitipa ang mga ipapa para kaya mga konseso. Nakanari na nayaw. Yung pula mo. Nasuntaw. Pisos ko. Napalit ko riyo. Pire. Ano sa sapa? Yo. Basta yung mga Ako nga, wala mo ng kurta. ay pwede ito. Inubot ko na yung pakalaban. Hindi ako na yung pinipilaw ko si 20 nga. So, ano talaga? Ilaw. Oo, gamit ang ayun. Bigaw ko. Gusto na pa ako kaya ang account na class dahil tumito. Baka kumpara itong ayos nito. Paday ito kaya ito. Kami lima mag-iwayo. Itang doon ko sa Bombiwan o. Siguro pa ka muna, RG. Hindi ka natakot. Talagang ikanday natatakot ako. Bulok ang snake. Sa imulog, isa sa kumalit. Yo, minuto kami. Ay, oh. Wala lang ang kibang sniper. Sige ko marekombeta. Minuto kami. Limo mo na naman. Sa mga ito. Palitan. Ano ang tayo maglaw? Pagkulo sa ako. Ayan sa akon. Napaon to, ano pa yan? Maritrib-retrieve ang pangko. Isang badla. Anong roam? Yung ball. Tapi ano, tapi to. Ato baby. Ayan baby. Di ba yun? Baby. Kumita po kami. Baby. Baby. Password. Baby. Anong B? Bubalayo. Gombe. Ano? Kung nag-iba ko naman yung Ayun ka tala. Mahali ka na, be. Hindi. Doon, Jay. Duwan kita, duwan di. Free for all. Kaga yung free for all. Ha? Hindi na makakaw. Lalalis ko lang. Ako naman lugod mo. Sabi naman na dito. Ano? Tan? Jumaring! Jumaring yung free for all. Pero sniper sila man. Free for all. Diyan sa kuspan. Sniper all limo.
Pusa. Ang palakilat mo. Pag malig, di ba ba? May tumiran ko. Pwede ka pa mauli. Ano rin tumiran? Ang pakita. Yun na. Naitira. Ready na. Nasa 14 weeks. Tay! Itay mo, Jumari. Stay with me, gagaw. Lahat, malabnasan ako. Mapatapos tayo ng magandang pangitain. Lagnaw. Bili na yung phone. Never only! Nasa 6 weeks. Never only yung phone. Nasa 14 weeks. Ano po? Ano yan yung Ang puwan. Papa ako. Ako ang host. Kaya hindi na doon. Hoy, lola. Oras ang busog na ako nagkagawat. Asa po ka nga ito? Pugod. Yung pagmula ng pogi. Ikot ka, maglaro. Pagturong pa ka mo. Ito na yung panagalan. Ito. Soy. Itay. Itay. Ako. Nabubusit nga na ako ay. Wala para. Kamusta na? Tingnan mo to. Triple on. Ano na dyan, Paul? Alas na tayo. Buwan na yaw. Balin na lang ako on stay. Live na dyan. Rata na na. Uli na dyan. May pira. Matibay ka. Ano yan? Balik ka lang ugat mo. Ito nung late. Anong katuwa? Ang gulo nito mong kawak ko. Ano na no, Jupol? Diba, yung kawak. Pero di na no, buto. Mabombiwan pa ka mo duman ni Rene. Ni Stephen. Si Raven kayo rin eh. Pati ba yung si Raven ang sniper? Ako yung Paul. Para, tiruan ako din na. Sabi na inayo pa ka. Ano kasi mo ng pagyaro tayo. Hindi mo na yun. Diba yun? Nilalawa. Diba ito to? Takot ako. Matibay nila. Wala pa ako naman. Video. Ngayon, pang tayo na ayo. Wala, tulang tayong lahat. Ako pa kakon. Ano Kayo hayop pa. Dapat kaya makapagilig ko nga. Puta kaya nga hayop. Ano na pa? Ano ka? Ang pasugirin ko din. Butang ba nila na yung nakakawal ni... Ayun na, tre. Ano kumakalat to? Ilapilin daw hayop ka mo. Umawat lang ka mo. Ako nang pera kumakalat to. Umawat ka. Yung mga pera. Ano ko sa'yo mo? Ano mo? Ikaw pa napirak na ito nangyari
Ayun pa. Bubuka ka na. Bubo na ko pala ka na ako. Bubuka ka na, tapos hindi kang gilikan. Wala ko dyan, hindi na ako mahilig. Ano ba ito? Tapos ka na. Lalaki! Utang hayop yan. Lalaki! Sadya sa lalaki! Lalaki! Utang yan sa ano hayop. Hey, ikaw, magsali ko. Lalaki na doon shot! Hayop na. Hanap ba na po pa? Pare-pare. Marunong si Bayot! Oo. Marunong talaga si Bayot. Si Bayot, pili-pili. Hindi ka ba? Su! Narubutan! Ano ito? Bayang matuwa. Nalagatakan mo. Makipata. Dapat kaat ka lang. Tangay ko siya mag-play. Utang ka. Mapalit ka na talaga to. Lelet na kataka. Bay na tayo. Clear. Ay ko. Kasi naigo talaga. Ano sa gamit mo? Utang nga. Ako na abangan. Lugi ka lang kami sa kinsa pa yan. Ano, ito. Ano, talaga mo. Ay, hindi ka to. Talikod mo siya phone. Ito na. Utang nga. Una ko dyan mag-play. Yeah! Bobo ka ba? Utang hayop na. Nadagaw ka na hayop. Bobo ka ba? Utang nga. Diyan pala sa likod. Diyan ka sa likod ha. Utang nga. Eh, Diyan ko. basta mo naman! Pero kung nakalabas sa Genesis, marawasan ito. Natablak naman yan. Ang bawa, tawag si Kagawan sila. Ay makapulot o sulbog at kumis sila. Makapulot sila. Arut. Eh, ibawas. Ang ibo mo. Nalabatan na naman ka nga. Ito. Pero ko tang daw yung Ito, bilig ko bilig siya. Malayo na tiro. Ay! Bilig ko na. Bilig ko na kung tatapos. Honest mo na sa kanya, girl. Ika na. Utang hayop na. Ano ikaw mag-play? Dapat akong peo. Tatahap ko ba ito? No, Hindi ano? na dati nang ito. Duwan rek kayo. Hindi na. Magsaro ka na rin ka na ano kayo duwa. Meron. Break. Pero na, ano ba na? Oh.
Sunday night na igo. Ha? Di ka, Sunday night siya Paul. Ito na ba ba? Bubo! Ito na di ba? Saan mo? Ate! Na-break? Ha? Alin ako? Ano to? May may jiwarle, para bubo. Ay, matibay na nagsitoke. Hindi ka permito rin. Ayan. Dahil kaya nga, na ano? Hello? Nakulot! Nabulit ko ngayon. Kaya nga, yun na yun. Bulding, ulo-ulo. Iko, Rito naman eh. magbigay ka ng ayaw sa paril na nakadukot na naigo pa. Wala naman na nabati. Ika kanya phone. Gusto ko na yan, daw ka lang mag-account ko. Sige na, abangin na. Abangin na ako, busin pa yun. Mayroon na nga yun. Nanay Busin na pa yun, ako busin na. pa yun. At yun pala na lang talaga. Puta malok pa na awat na Nagmana abangan na ako. kayo. Pinagmana sa naging. May natin ko na Sanday ka mag-yung. natawa. What are you doing in my... Ginamit ko gagamit so. Ano ito? Kalikod ako. Ano ito? Blocks. Escape block. Kapag. Hoy! Hindi ka ba? Parang gano'n. Di ka na mga shopping dito na yun. Ew! Kapag ay doon. Yan po, luwas ng inayo pa ka. Yun, nakaluwas na pala ng ngayo. Ay, puta nga yun. Timing ka. Timing mo ko ay reckless baga. Ano yung kaya nga yung... Nabuli. Ano yung kaya... Uy, Very nice. Idiotic. Abad, nalalata ko lang. Di pina. yan sa likod mo siya yung phone. May bulang dati ka na. Bulang dati. Uy! Malat. Uy, bawas! Dumulok siya na duman sa akin. Ay, Kaya, bakit? Ay, na, parang kaya ko nga yun. Ako dyan talaga ni Jackie. Isa pa na Ta, phone mo dyan, phone. Ablo. Ayaw yun ang palang video. Sa ano? Hindi nga, ignay. ang ina. Good night. Ay, so, gagawin parang Pero paano dalawa. pa nakita na ito? Iba yun lang dito magkalalim. Dapat talaga nga. Dapat. Kung gumawa na si Rini. Dapat talaga nga pang clay. Parang kasi may nagdadala sa para yun. Kaya nagdadala sa snake.
limit, ibo yun, para sa Rat-rat, ano? Ina. Nagtrata kita mo to. Narata, nila. Bawal titigan na, bawal titigan. Bawal titigan na. Bawal gigigan. Lubit tayong lahat. Rede. Lahat mapalit akong balil. Bad. Kamatayan. Bakal ka nga, magalit ka nga no. Ano, yung kamatayan ka nga, yung gamit. Pwede. Sumas isa. Power dead. Sa abang naging kuliwan, pasay ka na ng God. Dito. Ayo, iyaw na sa kuya. Pwede, Paul. Pare, di na kumayos pa. Paganda na nga ito. Sa ka ng God. Ganun si Tupi. Payo-payo yung gawa. Really, okay. Ang sirang ni Tugso. Hello. Payo eh. Good night. Stay. Kasi gagawin kita nga. Napawa na pistol ko. Gila. Paro, tamo, Namatayan ng ano na gawin. Nabangan kita si John Paul para pinasabog yung kiwampay. Bawal ka mga kapasya. Gagaw, dili mo kumadalog kung gagaw ka. Bangon ka. Di ka ito tayo nagagadan. Hindi ka na on. Only flash. Beautiful. Pandamit ito. Ayan, marami na printer. May design. Uy, hindi ako nabawal. Kapasya ko lang. Ayaw, putang ina. Kapasya mo lang. Nagsusunod ako ah. Yaw ka pala dyan ay nayo pa ka. Sabi lang yan susunod. Alam mo maraming Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Bakit mo? Oh, pwede magagawa. Uy, bumba! Yan. Buwan pa kaya ako ng stove. Ikaw kay Rakon. Ito. Nagsaklasa kami alo, yun pala sa school at mga palitangan mo. Ay! Matalo. Puta kaya nga. You are sniper. Yan, pagkaya na kami school. Ang lubot mo ba? May walk. Nagtatakot na po. Papapataan. Uy, bumba! Ginawa ng dyan o. Paglabas. Ginawa ng nabi. Ay, kaya dyan, Paul. Yes. Yan sa likod mo si Tope. Kaya kami na yung pakatigtatarang ko sa imo. Tado, talisay. Yan. Naka-separate na ayaw. Suyaw na na yun. Dito na yun. Dito na po to. Dito na. Yung pala ni Kajan, yung pala ni Kajan, yung pala nito John. Nata dito mo nag-happy, hindi ko alam. Ayaw, don't please siya. Lapit ang buhay nito. Dito. Ano? Gadang pa ini. Dito ang buhay nito. Pi. Oh, dahil mo gadang yung po. Hindi ko kaya nagagadan. Dito ang buhay. Isang buhay na ayos ko. Oh, Sa likod mo, yaon. Ganun kang hinayo, pakakitatarang ko sa iyo. oh, gamay. Sige, parang sa si John Paul. No? Nagkabalita lang.
Para sa ginang ini. Ay ko! Ito na pangad pa ako. Bubo. Hindi ko na ayaw. Hindi ka na Reward niya. Napangad ako to. Hindi ko na rin ikaw. Alam ko na nangyari pag di-reward. Gagadang pa mga. Ay, pa doon. Hindi ko na pa. Saka mo to. Ano ko? Para fake. Fake man. Puta kaya. Pinuto na video. Diba daw? Oh, teknos mo pa to. Ayaw. Hindi ko na hiling. Ano ka to? Kada pa na. Wala ka, boy. Tayo mo naan. Ayos ka. Sungain. Nueve. Boy. Guarda na sa university. Ito na pinili, ano? Iwan. Oh, na tayo mag-galing. Napoli. Ala ka dyan, Paul. Di ba na tayo? Saka na dyan, Paul, oh. Maybe lang sa nag-uwan. Ay, puta nga daw ang gawa. Ay ko. Nadit na buwan. Ito. Ayos na niya, bal talipon. Uy, ito. Uy. Hindi ko lang mo nagapo. Iko, doon talaga ako kanil. Dito ka na, ito ba din ko? Nilaman tayo. Ito mag-inisog-isog na anak ka. Partigalat ko nga ikapikik. Gagaw. Gaga, ikang gaga. Oo, palang gaga. Wow! Ang pogi mo gagaw. Tapos mo na magbutag. Mga siya, Paul. Mga kasiya po No, doon. maganda o. Di ba daw? Nakasya buwan. Kaya nakamariwana. Naghintay ka ba? Wala na. Ay gagaw. Ayos na sinabong. Patay ka to. Patay ka to. Patay ka to. Uli ka na. Amayo na pa to. Mamaya na tayo, wait. Tara. Hindi man ako mabangang po. Akit ka ni mama mo. Dapat na ako. Ay, papa mo. Nabugan ko niyo, yung sa likod doon, Gago ka. Ano, uy! Ano, eh? Ano? Kung ano mo yung buta siya, sayang. Sabi na, nagkakay. May nabatrabat na nagpapagbalil ko siya. What you? Ay, balit sa ori po. Ayaw si Jampol. Uy, lugyan mo. Yung balita nito. Butog, pag-awa. Cardo, Dalisay. Be. Lego na. Bukan na yung final siya.
kaya ako kapal lang dyan, ha? Hindi ka nagtatara. Na-invite na ako ka. Gusto ko ito. Gusto ko sa ito. Napaka-cute mong titigan, tang-ina mo. Bumasi ba ito? Tang-ina mo. Uy, puto, nabala ko sa pistol. Ayo! Kamukha si Cardo. Teka, nakilabot sa tigtatara mong ino. Ay, ayun po. Uy, galit. Ay, sorry, kinabas kayo ba dito? Ano ko ng bala? Alit ko si Shopee. Akala ko'y gagaw. Akala ko'y gagaw. Akala ko'y gagaw. Kala ko ba? Ano, nakalo. Kala ko tama. Kala mali. Kala ko Ayaw. Sino binabalimot ang ina mo? Yung pa sa likod. Ay, Kala ka mo to! Napakalami. Huwag kang gahuli. Try ko. Sarap to. Yan talaga. yes. Yung balik lang to, namati ko na. Ay, invisible ba ka kagat yan eh? Yung ako yung invisible yun dati. Huwag na, huwag na. Sila. Tuwa! Ito, duling ang bilog. Eko, Ang kabuto. Kaya na. yung pulbaba na dyan sa arong ito. Bulik ka na do. Ayaw, yung ka pala dyan. Teka lang, teka lang. Ake. Teka pala ng ganyan pala. Kaya ako lang yan. Talaksakan o, talaksakan. Ano na? May tumpok na. Nataba bomba, ang ninayo pa ka. Putang ina mo. Tapos siya, ano sila tabang Mabalik ang ninayo pa ka. suyaw. Binabasan ano. Ay, kala ka. Mabalik ka. Eh, wala din. Alatin para nila na. Ano? Ba't ano bumot ka? Last Ayun. kill. Last kill siya. Ah, Grupo! galing. Grupo! Ano Galok po? sa inyo, Wow, ninayo hindi na pa ka. nag-aapi. Ano, entrance yan, entrance yan. Tre-tre. Api lang yan. Api. Yak! Dahil patagpili para may promit ko. Ito. Ano, talaksakan o, talaksakan. Eh, pagkaan. Kita to dyan, pulopi, ano. Okay na. Parambugan mo ako nga, iska. Ano na to? Balikan to. Moreno. Ay, moreno. Gusto mo. Gusto na na. Pwede na to. Ano to? To. Ano na to? Tapos kami sige, makatay lang. Yun! Ito daw. Three. Butog on. Ay, bigano na. Sana all na. Ano na to? Yun! Wala, ano yun, ay mga ano na nga yun. Ay, dito lang ginaya. Ako nakikita yung kamo. Ay, natay na talik na. Natay, may kami. Ano din yung mga? Ano din yung mga? Ayun! At yun na to ba? Ma-open ko na ito. Ang limitay lahat. Anong kalaban nito to? Anong pangalan? Esli? Esli? Lord, nagkaroon ka ng buhay. Okay. Yun na yun! Anong? Nagkaroon ba dito? Yung mga kalaban nito? Ipalagal lang ang sarong esli. Doon na kulay ito mga bawal.
Ganun ma-irritate na ganyan. Isa doon na si Nicole. No? Parang meron. Doon ako muna yung pakata. Sige. Anong row? Dati na tagid ka, ay galit ka. Hindi. Nag-arali na kami lahat. Magalit ako nga, hindi ka nga magalit. Ito. Hindi, dati na word. Wala silang nililig. Okay. Wala na ako. Luwi mo na. Akyutan. Hindi mo na ano. Blessing. Pero gawin lang. Wala nga walang passport. Fuck you. Third zero. Ah. Mamalo. Duro. From ano? Ray. Okay. Password. 0-0. From 0. Akyutan. Wag. Ano naman? Akyutan. Sabi mo akyutan. Ito. Upit yun. Upit yun. Okay. Oh. Ay, kami na. Dumang ka rin. Paano na lo? Well, ay. Payo, bawa. Bakit eh? Hindi na natin yan. May pangalan eh. Hindi ka dyan po. Uy, bawos! Ew! Wala kang... Ay, ano nga yun? Baba na tigyan, baba na, baba na. Nagpuruto ka na. Nagpuruto ka na ba? Di ba, nagpuruto ba? Nagpuruto ka na sa baba. Ari na dito. Apo. Oto. Ito po, talikod mo ito. Wala, talaga na. Ako wala naman ang makulap sa mga namin. May ka. May ka. Siyempre, kami. Ang ay, hindi ko na sabi ko wala. Kaya ko. Ayos na ito. Kasi nga, hindi na yan pala na sa kampangan ko gumagawa na Ano na? Ay, Ayaw, talikod mo. Buti ko nga na ito. Hindi ka nagpapasabi. Hindi ka sa baba. Pangkalan kita dito, ano. Pangkalan, ano. Ayun, sa pangkalan ko kayo. Yung gala ka sa dati. Uy, di ko na lang. Ayun. Kakarawan ako kanayaw. Kasi ang bubo ka na ito. Ba't ka
Kaya po nga dyan. Oh, no. Ay, tapos. Ate! Sige. Grabe na magkaurot sa alfayot na. Yung kang ayos yan ako. Ulit ko. Pinakalit ako. Alam malugin mo ako ayos sa ako. Sa panaot na nayo. Dati giray ako. Ginagawa mo. Huwag ka pa. Mag-Facebook na lang tayo lahat. Gigi daw palagi. Tapos tulog na ayos. May maura kung magpunta din sa tamba ko naman. Kung naman, relax daw gusto ako ng ano. Lining mo to. Mawag ka. Naglakad ka sa mundo. Alam mo. Kami naman. Maura mo ba yan, no? Tapos yan o, yung ikuhan niya nga yun siya. Gusto niya ang digdisan. Parang kaya na mo, tuto ko. Yun sa imo. para magpita mo. Anak ko na yan. Pero, animation. Bagul. Bagulan. Pre. Baka ni Paul, supit ko ng realistic. Ari, wala. Kasi karawin, wall. Parisa ng animation. Pero black. Pitaro. Nagidamot ng realistic. Pitaro. Alam lang, pitaro. Hindi ka naman. Wala. Money. Puta mananyo. Characters. Yan na, mga nigga. Yan sa characters. Alimaw na tinara ko nga yun. Mga ano, magkamot mo pagka. Nandiyan mo pagka. Then repeat lihat, legal na. Wala kahit. O tama. Kaya manual ako Alas boy. Hindi kami dagang animation. Sabi mo na ako ko. Oo, animation ko. Ganit ka nga sino to ka? Sinikada? Okay.
nila no. Ano ako? Dila rin kasaluwa sa tindog ng magdala. Ilan mo, mga gupul ka naman mo. Kaya na. Dalag yung katuluan. Dila rin sa tindog. Mga turuan. Madalag yung katuluan eh. Oo. Papa na ang dalagan. Bukas pag yung tinda niya ulit. Oras, may kasama. Tulog po sa kadama niya. Kaya. Ilan mo sa YouTube? Sabi na. Tapos pang sa Francis. Mali ka dyan, tapos pang sa boy. Parang mali. Ray. Ray. Sabayan mo, hindi maganda. Ginawan mo sa pula ka muna eh. Ha? Ginawan mo? Hindi ko magkaya na ako sa oceano. Kung nagamit lang ngayon, pakibigay, pwede na ako, magmana ako. Hindi ka pang ano, gani. Hindi mo din. Tanto mo, ganun mo. Mapapariya. Mapapariya ito. Saan? Takondo, kalsan. Ano, net? Ano, saan? Tawag isip daw sa Shapul ka sa CCTV. Hindi ka na magulog, ikaw na sa Oh, ulog na. Kasi makabay di may bawal pa sa city nila. mamaya, tawag. Lumapit mo. Lumapit mo.
Pinukuskus ka. Yung meron na yung palalak. Pag-aaral ko yan. Naaral. Ito ba ano? Ito ba? Nadaupag mo, wala po ito. Malagyan na kayo. Invisible ako. Yung nilugaw ng training. Ay, bakba ka na. Ganda mo na. Ay, ganda mo. Arot mo mong up. Ikikilyo. Arot. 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 Hindi ba din? Iula naman ako. Bok. Nagkauli ko. Ay, nakaw. Bibili. Hindi na nayaw. Oh. Oh. Wala. Dinig ka din. Hey. Sana mo na ito. Dailaw ka eh. Dailaw, clip, clip. Kaya tibak up na ulo. Ako yung tibak up. So cute. Ay, may pala yung dailaw. Ang ulit niya na. Tita Luz. Awotang pangay. Pino ka. Buwan ka ba? Chris, Ako rin. si Rick. Pangarap ko Rick. Chris, Vicky. Sigaro. Sigaro, nandiyan ako. Naman niya ang Chris, Vicky. Ulit ako nung pati mo ito ng betis sa pera. Betis ko no, kasi sorry. Oh, bye. Pati mo pera, sorry. Six wife. Pati ko no. Eh, oh. Ano pang kala? Panilya. Buto po niya. Ilang mo na ikaw na doon ata nag-irig ka na doon. Uy.
Ilong ko tulogin mo mga yung gadaw. Kunya, alam mo, ginili mo kayo niya. Alam mo, ginili mo nila. Tiner ng mga ayaw. Boom! Minamog. Tiner ka na yan. Oh, Andre. Hey! Hey, now, nakis pa. Hey. Ay, napalo ko. Ay, alam ko tayo. Ay, alam ko niya. Day, go, day, day. Oh, may book na ito. Alam mo, hindi parang kanan eh. Ilan mo? Pero ako, hindi talaga yun. Yun, yun. Ilan? Anak mo dyan, mabot. Nag-out doon sa Nagapot lang siya, guys. Ibalit pa nga rin siya. May nakabalik dyan, ilan Mas minakamotor na ako ay mahalal no. parang Kaya daw, mga nakabalilo, nagboto. Pero po kaya alam. Gusto nyo na na yun. Oo, ganahin sa dito kay. Bali. Nalagpos nga ni. Ibagal mo na ibo. Uy, bigat na ano, nakabi. Uy, nanto na yun. Ay. Ano ito? Yan na sa dinosaur. Alam mo. Si ano, kahit pa ba sa restaurant? Ito pa yung sa restaurant, kabalo po ba? Stick, stick. Yung maganda pa. Baka, ano, kung ko lang ng internet, no, nito, pero na napikis ang bueno, Durog, di ba ta?
dapat yung hindi ka na to, bukas sa tara mo. Uy, nagsisi dandoro. So, wala ka. Bakit ka tan? Wiki, May kabut, sabi yala. wiki. Oo, siguro bilang lang mo yun. Ganwe. Pero tinak mo ko ngayon. Na kayo mayari, bubuhay. Bago niya dapat ako napirak na naili. Ang hindi may Ano ako? Pero mga 6 ba sana ako ngayon ko na oh. Sila edad mo niya. Ano ka sa siya niya? Ano mo? Kung wala dapat kung ano to, sa yung garo. Bueno, kabayo mo ka ng ano, ang sakayan. Kabayo, sabi na. Ito lang na kabayo. Sa'yo. Ito. Kahit magkama. Sorry sa'yo. Napakalaan sa'yo. Natang kabayo, murang. Hindi nga, wala. Hindi mo niya. Ano pa ako kato ay, Ah! Nuibi pa ako ito na iling ito. Out na sabi isa. Out na siya to. Open sa hole. May siya to. Out. So, ano? Ayun, check. Kuya daw, tayo naligay yung call. Wala doon. Magkawin na ba? May position to sa kailang naman. Ay, badil ito. Ang sagara yun, talaga nga ayo. Kulay ng panot, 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 panot. Ang pusyakan sa doon. Woo!
Nanalo. Tulong ko si mama. Ano? Ay, ganda daw shotgun. Bakit ganito? Pag nagawin ba sa'yo yun, no? Shotgun? Shotgun? Bugtong-bugtong. Magkarayo ko ang kamot. Yung napulungan. Ay, sinabi naman natin si Ben. Shut up.
Ay, bakit data? Nasa ano pa kami? Hindi pa kami sa ano. Kamay. Sino po kasi siguro siya nag-play? Ayaw sila yung Ano ba ulit din? Hindi ka kawan. Yan lang. Wala na tayo. Yan. Baro, parang di mo makakaisang. Wadaw! Special, hindi ka pinili. Special, ko. Roberto. Huli na yung tanguyo. Huwag ka likod. Para maang
Kailangan sa piso na eh. Kapag sa piso na eh, Patrick! Kapag ka na. Ay, no. At nasabi. Tatlo. Pangalan, no. Ako ulit.
Open sa to. Sabi. Ano yan? Sikit daw.
pira. Basta kung may pira lang ang siguro. Sira. Hindi ka tayo sinubukal na asa. Ha? Hindi ka asa. Tumaling. Tumaling. Tumatawal mo? Hindi. Ay, sakto ka lang. Oo. Sakto ka galit pa na ano ko. Dito. Ay, saka. Hello? Wala ka na.
Papi kay Papa. Ang kalapaw, dili dyan ko. Yan sa daw ko. Habang ba natin tuloy ako? Siguro, gumagawa mo. Ano si Bito? Ang tigil mo na. Ano naman? Wala ba? Wala ba nga ako ay... Wala ba? Sabi ang kita, Paul. Ano yan? Para pigilitan na siya. Pero kung ba yan inedit, ano marabas yan? Bro! Ano? Asyik yan. Hello? Stop. Dali ka po na na trip. Nakabi lang po ah. Kira ni. Let's get. Wala din na nabubuhat. Oh, punta lang si Japon. Gusto ko ma-rin Japon. Ba't iyang gusto sa Hong Kong? Ikaw ko naman sa Hong Kong. Hindi naman. Oh, gusto sige din na karadanan. Hindi na karadanan po. At nasa Ay, minulot ng gano'n. Open Saturday. Dad! Wala ka na dito si Dad. Kahit na nagbitigan kami, magkada kong sa room. Sino kay Babo? Pwede, hindi ako Kaya ni,
nga, iyo pa. Ba't yung putang yan? Dito kayan doon. Ate, punta mo na sila. Nirayan sila. Here's yacht. Ito mo yun. Bike. Mga kasya na Kim's yacht. Kasya mo yun. Ito mo rin mo. Here's yacht na Kim's yacht. Napagulap mo ko. Ayoko. Yapon, ayoko. Ay, nagit man. Ayoko. Lalo. Hello? Ito, sinara ka? Ito daw? Oo, bubuli ko kayo doon. Sino siya? Yung Jeremy. Jeremy, nagkaroon na ng student. Sabi na, tignan din ako. Yung babadil. Ronaldo. Yung wala. Noon. Yeah. Arayutan ko sa bago aratin. Wala pinakakit tema, may pangalan na siya o siya. Yeah. Siya polo. Ay, naiinlove ako. Ano ba?
Iko. Tuwid. Ayun. Nalulog ka ba?
Easy lang yun.
Mas, at nasa to. Alis ka. Yeah, go ahead.